Paano magdikit ng sticker sa motor? Yes, Bambam Vibration, Paminaw. Audio Technique Studio. Ngayon turuan ko kayo kung paano magdikit ng sticker sa motor. Una, kailangan ang motor natin ay malinis, bagong washing. Kung mag-sticker kayo ng motor, mga kabay, ganito lang yan. Kahit gawin niyo ito sa bahay, basta mayroon lang kayong blower. Para sa akin, mas comfortably ako sa heat gun. Madali lang sa akin gumamit ng heat gun kasi nakasanayan ko na ang heat gun. Yung iba ginagamit nila is blower. Pero kung wala kayong heat gun, wala kayong blower, no problemos. Kailangan nyo lang ng lighter. Sa mas dahong laya kinabuhi sayang mon suyop maghapon bisag way ka untiyan nga gutom aso ang unahon suyop maghapon bisag way ka untiyan nga gutom aso mamahalon sa Pilipinas. Hindi yan maiiwasan kapag baguhan pa lang kayo, yung mga bubbles. Kailangan nyo yan ng karayom para tanggalin yung mga bubbles. Kapag naka-sticker na ang inyong motor, maganda na, angas na, maganda na ang kalabasan ng sticker niyo, ng motor niyo. Huwag niyo itong i-washing kaagad. Hintayin niyo mga 2 araw. 2 araw, advice para lang sa akin, iwan ko sa iba, 2 araw para makadikit ng gusto ang sticker niyo sa motor niyo, para makapit ang sticker sa motor. Pwede din kayo mag-sticker na kayo lang. Tingnan nyo lang itong video ko kung paano, tapos gawin nyo sa motor nyo. Kaya-kaya nyo yan. Sa umpisa, mabagal. Pag matagal na kayong mag-sticker, magkasanayan nyo rin. Pasensya na kayo sa Tagalog ko kasi Bisaya kami. Yes, mga kabay. Ano ang bay? Bay is kaibigan. Bay, kaibigan. Yan, kapatid. Okay. Ka-vibration. Nindot, kaayo kang lantawon. Katahom, nimong sudungon. Nindot, kaayo kang lantawon. Katahom, nimong sudungon. Natural ang imong pagkagwapa, dalagang Pilipina. Lami na ikaw sa kadalagang probinsyana. Matahong kanta naon sama sa nindot nga bituon. Sa akong pagmata kahayag ka, sa akong pagbangon.